Nagpapala po kami, naghahanap po kami ng mga may stock na sasakyan, tapos hingi kami ng bayad, 5 euro. Maganda talaga kapag may kapita. Kaya nga, ayoko na lumipat. Ayoko na lumipat. Hindi makalipat. Hindi ka witch ngayon. Tagapala ka. Uwi ka na, salamat. Ayan na! Sabi. Sabi na. Huwag kang to. O, dali. 1, 2, 3. O, dito dyan, o. O, dali dito. 1, 2, 3. Yan. Ako din. Oh, yan. Ang nice stock ko. Oh. Hi. Ano? Oh, nice stock siya. Oh, diba? May baril na stock kami, guys. Bayad 5 euro. Maganda talaga kapag may kapitbahay. Oh, diba? Oh, picture tayo dito, Sil. Oh, maganda dito wag picture. Wait lang. Ikaw naman. Sikat, oh. There is a story behind every person, a reason. They are the way they are. They aren't just like that because they want to be. Something in the past created them. And sometimes it's impossible to fix. When did I become so numb? Grabe. Grabe, guys. Pula na, oh. Hi, guys. Paano nga ba namin ito nalinis? Yan. Tingnan mo rito, oh. Pakita natin sa inyo kung paano ba namin naialis. Dito, kung tuloy-tuloy ang pag-snow, babalik na naman yan sa dati. Nakakapagod. Oh my God. Guys. Yan na po ngayon. So, yan. Please watch and subscribe. Heavy snow. Oh my God. What the kind weather now. I'm so awful. Oh my God. Woohoo!
Grabe, oh. Magdala na ako ng pala. Kasi baka mamaya. Saan ba yung pala ko? iPhone. Nako, inaalala ko itong sino kaya lilinis nito ng aming daanan. Merry Christmas. Oh my God, kawawa naman itong maglilinis dito. Puno yung sasakyan. Oh my God. Hi guys. Grabe, oh. Oh. Maglalakad ba ako? Grabe. Naalala ko itong si hubby ko kasi madulas at saka walang OMG! Grabe! Oh my God! Oy, oy, oy! Woohoo! Wala akong gloves. Ba yan? Oh my God. Oh, diba? Snowing. Ay! Hindi talaga ako binitawan ni ni Inya. 1, 2, 3. Pa. 1, 2, 3. Wow, ang galing. Ayos na, ayos na. Asa na sasakyan mo? Grabe, oh. Where are you now? Buti na lang, meron tayong Samaritan. Yung waiting, waiting, waiting. Madilim, madilim, madilim. Hoy! Antay ako ng aking friend. Susunduin niya ako. Punta kabila. Meeting ang mga LNP. Snow na naman. Ang hirap maglakad, ang dulas. Start na naman mag-snow. Hi guys! Malamig na po. Malamig na. Yan o. Yun. Yun. Ganda na guys. Christmas na. Merry Christmas everyone. Yan.
Punta tayo ng Kaupa shop. Hindi ko alam, maglalakad lang ba ako? Maglalakad lang yata ako eh. Diba? Uy. Ano daw yung nakalagay dyan? Matits TV. Snowing. Snowing na talaga. Subscribe, Matits TV. Hi guys! Welcome back! So, nandito ako ngayon sa sala. At nag-snow na po tayo. Yan po yung labas natin for today's video. Saka yung bulaklak ko, orchids ko. Yan o. Lawan din tayong yellow. So, nag-snow na po dito sa basa. Yan. That's for today's video. Bye!